manonood dito. Ang video ulit. Hindi makuha. Lako, bingay nyo lahat na. Magandang umaga guys, ako si Brian at ngayong araw na to mangunguha tayo ng kuray, so stay tuned mga kabossing. Apa? Nipit kan? Guys. Ayan guys, dito na tayo sa bundok. Dagat na yun. Dagat. Baba nito dagat. Dagat. Dito na tayo guys. Sa spot kung saan tayo mangunguha ng kuray. Yan. Nipit. Dapat abot doon nga barbaro na doon kinata. Digini ito kinina. Saan? Sipit. Kung ako magipi mo. Tanggalan namin yung sipit guys, oh. Ang laki. Ang laki-laki. Ano? Hindi. Para. Yan guys. Tanggal na yung tatlong yung dalawang galamay. Hindi alam Alam mo pa idadagami. Ika man. Magipit na raw. Awan da. Anda na ka. Agdadato na ka. Di ka. Haliga mang Mike. Maalam nga dagitan. Ikaw maot. Apo. Oh, sa letra ng O. Atin-atin lang. Laki ay. Ato mo dito ka. Kuha na ita. Nakatan na Mike. Luna na guys. Alam mo. Sabi na ako. Ano na unag? Kuha. Takkel pa Yung laki guys. Balaki ko. Oh. Lulay dito na tanakan. Nasawa na ka.
Dati ko. Laki. Tuloy na. Naunag din ha. Kumanod dati pagkalit eh. Tayo. Nagpurita nga bunga na. Naunugan mo yun oh. Ulo mo ulo ata. Tuloy na. Tuloy na. Uray pa dato. Ang kargana. Oh, ang kargana mo. Guys, main kay Boss Joey. Kumara sa akas ka. Aduwadan sa akin nito. Natokol yung sipit. Bali na naman yung sipit guys. Ayan o, parang naulit lang. Dito na naman yung ano isa noon. Yung bali. Oh, sold. Laki. Dapat yun ni Mike. Yan. Tarawa na panamit tayo mo. Ni. Nagpatingga aja bunahan ka pa sa na. Tingnan tayo. Rin ang mga natayib. Kastak pa yun. Bigat pa yung lumso atin. Yun, laki. Kanalahan nyo. Sabi ko nang sumuko ka na. Kunin mo boss. Tagin tayo. Lugadak ka. Boss Joey. Duhin, sukalan. Dili, pagasa. Iga naman eh. Ikat. Adyan eh baka na isang Oh, tuko. sipit guys, sipit. Ang laki. Dakul. Dakil aja maging unag. Amandat yung sukalan ka rin. Ini gini. Woohoo! Alaom ka na kan. Wala nga. Ni. Tukul mana ini? Nata ipit uno. Ipit. May isa. Sigurado mo Wala lang. ipit ni. Yung kuha. Ang laki ah. Itakal. Ang laki guys. Ni? Grabe. Garaw pa yung araw. Nalpas nga. Ang dakal nga. Yan guys, so bali pangalawang beses namin nanguha sa areang to. Medyo malalaki sila. Yan. Yan si Boss Joey. Kaya mo yan. Nalan. Tangina. Sumuko ka na. Yan. Oh. Nagdakkel. Lalaki guys. Oh. Bati. Hindi ko mamano. Basta ato kasi na ni. Ha? Nala? Yun guys, kuha. Papakita yung ano, galamay. Ano pa kulot? Tagawakay natin guys. Kanlugyo. Kung andyan, ang kudag-kudag lang. Tingnan mo ng bilis-bilis, ganyan lang. Oh, ganyan. Nagagayo ka. Lagla. Ito na yung natira mo nang kunin. Hanap! Ngayon ko ay gaipi na yun. Gura ka ah. Tiruan na ta. Masaya lang ng Ariakon. Magbitiw-bitiw ka dyan. Hindi ako ang kon. Oh. Ganyan lang oh. Ganyan lang. Ini kurang ipit no. So, dito dugsol di ipi na. Diyan. Wala mo aja ipi na di dyan. One to. Saktaw. Ipit ati awan. Didakkel pa yung ipit. Kawan. Pakarawa man gimay kan. Dadji sama.
Medyo basi. Ito guys, dito na kami sa ano, sa gitna ng bundok. Yan o, bundok yung maya. Bundok. Ano? Ito, nagdadakil ni. Pasahid so na, pasin ni. Ala, pasahid ko na ko. Sinuki ko. Sukita. Yan, nya. Pasahid niya. Dadeta. Tutan na yun. May video pa lang. Hello. Hello. Kita ngayon na magmamalat api ko. Umang. Nitong ni. Guys, dito kami kakain. Dagat. May talag. Ha? Yan. Yang ina ko. Talatag mo ba? Ganito ang sitwasyon ng COVID. Mainit pa. Mainit na mainit pa. Happy ka tepe lang. Okay, guys. Lilinisan na natin yung mga kuhang kuray. Lilinisan na natin yung kuray, guys. Ito, malaki yung ipit, oh. Solve, sipit pa lang, guys. Oh. Sangdangan. Oh, mas original. Nasaganan. Makita ka nun. Ha? Gram. Yan, oh. Kuray. Warna tapula na kan. And guys, nag-aapoy na sila. Yan ang ulam natin. Yan. Nag-aapoy na si ano. Kaya may kulot. Kulot yung buhok, guys. Oh. El kulot. Yan. Tanda din mo ang bagta. Hindi na